Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Japar. Taong 1970, Hinunangan, Leyte. Noong mga panahong ito, tanyag ang pangalan ng pamilya nila Japar. May-ari sila ng malawak na lupain at hindi mabilang na mga hayop. Marami silang mga tauhan at nagkalat sa Leyte ang kanilang mga negosyo noon. Sa diskarte ng kanyang ama, naabot na rin nila pati ang iilang bahagi ng Luzon. Ngunit sa kabila ng yamang yon, may isang bagay na hinahangad ang tatay niya na hindi alam ng karamihan sa mga tauhan nila. At yon ay ang mga itinagong kayamanan. Naniniwala ito na nagkalat sa lalawigan ang mga kayamanang naiwan ng ikalawang digmaan. Sa tulong ng kanilang impluwensya at kapangyarihan, nakahawak sila ng mga mapa na makapagtuturo sa lokasyon ng mga ito. Ngunit sa loob ng maraming taong paghahanap, nanatili pa rin silang bigo. Marami na silang naubos na salapi sa bagay na yon, ngunit ang kanyang ama ay hindi pa rin marunong sumuko. Dahil sa matinding kabiguan, hinayaan na lang nila itong magkakapatid sa paniniwalang darating ang araw na matatauhan din ito sa kanyang bisyo. Ngunit ang araw na yon ay hindi dumating. Pagtungtong ng buwan ng Marso, nagulat na lamang siya nang malaman niyang may kinikita ng matanda ang tatay niya. Nakatira ang matanda sa Bantawon at ayon sa sabi-sabi, ang matandang yon ay isang veteranong manghuhula. Matagal na itong gustong puntahan ng tatay niya, ngunit tila bang nagiging mailap ito sa kanila. Isa na sa mga problema ay ang kawalan ng impormasyon kung saan ito eksaktong hahagilapin. At kung nataong wala itong nakilalang taga roon, imposibleng magawa pa itong mahanap ng kanilang padre de pamilya. Matapos niya yung malaman, dito niya napagtanto ang dahilan kung bakit ilang araw na itong hindi umuuwi. Bilang panganay, obligasyon niya na tingnan ang kalagayan ng kanilang padre de pamilya, kaya pagkatapos niya itong malaman, tumungo siya sa lugar kung saan nakatira ang manghuhula. Ilang araw din siyang naglakbay bago niya narating ang paanan ng bundok kung saan ito nakatira. Doon, napansin niya ang tauhan ng tatay niya na nakatayo sa labas ng isang munting barong-barong. Paglapit niya rito, kagad niya itong tinanong hanggang sa malaman niya kung saan ito naroon. Nang makapasok na siya sa bahay ng manghuhula, hindi niya maiwasang makaramdam ng labis na pagkamangha. Ang lugar na yon ay punong-puno ng mga nakalaylay ng mga pinausukang lamang dagat at sa sala nito, nagkalat ang iba't ibang uri ng pangil ng hayop. Mula roon, bumungad sa kanya ang isang lumang aparador kung saan kapansin-pansin ang mga rebultong nakalagay sa ibabaw. At sa likuran nitong bahagi, naroon ang matanda, nakaupo sa harap ng isang lumang mesa kasama ang kanyang ama. Nadatnan niya itong nag-uusap, kaya nang mapansin ito ang kanyang presensya, bahagya itong napatahimik. Nandito ka na pala, anak ni Sandro. Napanaginipan kita kagabi. Alam kong darating ka ngayon. Japar? Pagkasambit nito ng mga kataga, kagad siya nitong pinapasok. Hindi na rin nagulat noon si Japar, gawa ng inaasahan niya na yon sa isang lehitimong manghuhula. Pag-upo niya sa tabi ng kanyang ama, dito na ito naghayag ng mga bagay na gagawin nila. Meron na lang tayong ilang araw para makapaghanda. Ang lagusan patungo roon ay bumubukas lamang tuwing kabilugan ng buwan. Huwag kayong mag-alala, sapagkat hawak natin ang lahat ng impormasyon upang tayo'y manatiling ligtas. Ang mga katagang yon ay nagdulot ng kakaibang katahimikan sa loob ng munting barong-barong.
Tila ba may mabigat na nakasabit sa hangin na hindi maipaliwanag ni Japar. Sa pagmamasid niya sa matanda, napansin niyang nakatutok ito sa isang lumang papel na nakalatag sa mesa. Isang mapa. Ang mapang iyon ay halos magkapira-piraso na sa katagalan. Malapit na tayo. Pagkatapos ng ilang dekadang paghahanap, sa wakas ay makikita na natin ang hinahanap ko. Wika ng kanyang ama. Hindi naman sumagot si Japar. Mula pa kasi noon, ay hindi na siya sang-ayon sa walang katapusang paghahanap ng kanyang ama sa mga nakatagong kayamanan. Marami na kasi ang tauhang napahamak. Marami ng salapi ang nawala. Ngunit higit sa lahat, marami ng mga kakaibang pangyayaring hindi nila maipaliwanag. Mga tauhang bigla na lamang naglalaho, mga hukay na kinabukasan ay muling natatabunan na parang walang naganap, at mga gabi na may mga sigaw na nagmumula sa kagubatan. Subalit kailanman ay hindi nagpatinag ang kanyang ama. Ano ho ba talagang nasa lugar na yon? Tanong ni Japar. Napatingin ng manghuhula at ang kanyang ama. Parang may ilang sandaling nag-atubili ang matanda. Pagkatapos ay mabagal itong nagsalita. May kayamanan at may tagapagbantay. Biglang nanlamig ang pakiramdam ni Japar. Ha? Anong uri ng tagapagbantay? Hindi agad sumagot ang matanda. Sa halip ay tumingin ito sa labas ng bintana. Doon ay papalubog na ang araw. Isang matandang lihim. Ano ang ibig niyong sabihin? May mga bagay na mas matanda pa sa mga Hapon. Mas matanda pa sa mga Kastila. Mga bagay na nakatira sa mga bundok na hindi dapat ginugulo. Napakunot ang noo ni Japar. Ngunit bago pa siya makapagtanong, tumayo na ang kanyang ama. Tama ng mga paligoy-ligoy. Tumingin ito sa manghuhula. Ipakita mo na sa amin ang daan. Napapuntong hininga ang matanda. Mula sa ilalim ng mesa ay may inilabas itong kahong kahoy. Maingat niya itong binuksan. Sa loob nito ay may 3 gabay. Isang itim na agimat, isang maliit na rebultong kahoy, at isang pulang panyo. Ano ang mga yan? Tanong ni Japar. Proteksyon. Proteksyon? Laban sa ano? Muling nanahimik ang matanda. Pagkatapos ay mababang tinig itong sumagot. Laban sa kanya. Pagsapit ng gabi, nagpasya silang magpalipas ng oras sa barong-barong. Ngunit hindi makatulog si Japar. May kakaiba kasi sa lugar. Mula sa kagubatan ay may naririnig siyang maihinang kaluskos. Noong una inakala niyang mga hayop lamang. Ngunit habang tumatagal, napansin niyang may kakaibang padron ang mga tunog. Parang may naglalakad. Paulit-ulit, palapit, palayo. Dahan-dahan siyang napatayo. Lumapit siya sa bintana. Madilim ang kagubatan. Walang makita kundi mga puno. Ngunit habang siya ay nakatitig sa dilim, may napansin siyang kakaiba. 2 munting liwanag. Parang mga mata, nakatutok sa kanya. Bigla siyang napalunok, kumurap, at sa muling pagtingin, wala na ito. Kinabukasan ay maagang naghanda ang grupo. May kasama silang 6 na tauhan ng kanyang ama. Mga lalaking sanay sa kagubatan. Mga taong hindi madaling takutin. Ngunit nang makita nila ang manghuhula, napansin ni Japar na bahagyang nagbago ang kanilang mga muka. Dahil ang matanda ay mukhang hindi nakatulog. Maputla ito at halos hindi makatingin ng diretsyo.
Tutuloy pa ho ba tayo? Tanong ng isa sa mga tauhan. Matagal bago nakasagot ang manghuhula. Oo. Ano ho bang dapat naming abangan? Hindi sumagot ang matanda. Sa halip ay tumingin ito kay Japar. At sa mga sandaling yan, ay may bagay na napansin si Japar. Takot. Nakita niya ang takot sa mga mata ng manghuhula. Isang bagay na hindi niya nakita noong mga nakaraang araw. At doon pa lamang ay nagsimulang sumikip ang kanyang dibdib. Sapagkat napagtanto niya ang isang bagay. Ang matandang ito ay hindi lamang may alam tungkol sa kayamanan. May alam din ito tungkol sa nilalang na nagbabantay dito. At mula sa paraan ng kanyang pagtahimik, parang matagal na nitong itinatago ang katotohanan yun. Nagsimula ang kanilang paglalakbay bago pa tuluyang sumilip ang araw sa kabundukan. Ang hangin ay mabigat, walang umaawit na mga ibon, walang marinig na huni ng mga insekto. Tila ba may kakaibang katahimikan na nakabalot sa kabuuan ng gubat. Habang tumatagal ang kanilang paglalakad, mas lalong napapansin ni Japar ang pagbabago ng kapaligiran. Ang mga puno ay nagiging mas matatanda, mas makakapalang mga ugat, at sa mga puno ay may mga kakaibang ukit. Mga simbolo na hindi niya pa nakita sa buong buhay niya. Ano hong mga ito? Tanong niya sa manghuhula. Sandaling tumigil ang matanda. Yan ay babala. Babala? Para ho kanino? Para sa mga taong hindi marunong makontento. Wala nang nagsalita pagkatapos nun. Mga ilang oras pa ang kanilang nilakad hanggang sa marating nila ang isang matarik na bahagi ng kabundukan. Doon ay may isang malaking batuhan. Sa unang tingin ay wala yung pagkakaiba sa ibang mga bato. Ngunit nang lumapit sila, napansin ni Japar ang isang makitid na siwang sa gitna nito. Halos hindi ito mapapansin kung hindi mo alam ang hahanapin. Dito na yon. Pulong ng manghuhula. Nagliwanag ang mga mata ng kanyang ama. Matagal niya na itong hinahanap. Ngayon ay nasa harap na nila. Ngunit hindi ito tulad ng kanyang inaasahan. Sa halip na mga palatandaan ng kayamanan, ang una niyang naramdaman ay kakaibang pangamba. Parang may nakatitig sa kanila mula sa loob ng siwang. Parang may bagay na naghihintay. Magpapahinga tayo hanggang mamayang gabi. Wika ng manghuhula. Bakit naman tayo magpapahinga? Tanong ng ama ni Japar. Ang daan ay magbubukas sa kabilugan ng buwan. Andiyan naman ang siwang eh. Pwede na yan. Umiling ang matanda. Hindi yan ang tunay na lagusan. Napatingin si Japar sa siwang. At sa mga sandaling yun, may napansin siyang kakaiba. May tumulo na parang likido mula sa madilim na bahagi nito. Kulay itim, malapot, at may kakaibang amoy. Amoy bulok na karne. Bigla siyang napaatras. Ngunit nang tumingin siya uli, wala na ito. Parang hindi nangyari. Napatitig si Japar sa siwang. Sigurado siyang may nakita siyang itim na likidong tumulo mula sa kailaliman nito. Ngunit nang muli siyang kumurap, para bang nilamon ng dilim ang anumang bakas ng kakaibang bagay na yon. May nakita ka? Tanong ng isa sa mga tauhan. Hindi agad sumagot si Japar. Wala. Pagsisinungaling niya. Ngunit sa kanyang dibdib ay patuloy ang mabilis na pagtibok ng puso. Lumayo siya ng ilang hakbang mula sa batuhan. Habang ginagawa niya yon, napansin niyang tila mas malamig ang hangin sa paligid ng siwang. Hindi yung karaniwang lamig ng kabundukan.
isa yung lamig na tila tumatagos hanggang buto. Lumipas ang mga oras habang naghihintay sila ng gabi. Wala silang ibang ginawa kundi ang maghanda ng kanilang mga gamit. Naglatag ng mga kumot ang mga tauhan. Ang ilan ay naghanda ng pagkain, ngunit kokonti lamang ang nagsasalita. Kahit ang ama ni Japar ay tila hindi mapakali. Bandang dapit hapon, muling nagsalita ang manghuhula. Kapag bumukas ang lagusan, may mga tuntunin kayong dapat tandaan. Lahat ay napatingin sa kanya. Ano man ang marinig ninyo sa loob, huwag kayong sasagot. Ano naman ho ang mga maririnig namin? Tanong ng isa pa. Hindi sumagot ang matanda. Pangalawa, huwag kayong lilingon kapag may tumawag sa pangalan ninyo. Nagkatinginan ng mga tauhan. Pangatlo, kapag may nakita kayong anino na nakatayo sa malayo, huwag na huwag nyo itong lalapitan. Tao ho ba yun? Tanong ni Japar. Muli na namang nanahimik ang matanda. Hindi ko alam kung matatawag pa siyang tao. Muling pumalot ang katahimikan. Habang lumulubog ang araw, lalong bumibigat ang pakiramdam ng bawat isa. Pagdating ng gabi, sumikat ang bilog na buwan. Maliwanag ito, napakaliwanag. At sa unang pagkakataon mula nang dumating sila roon, napansin ni Japar na may kakaibang kinang ang malaking batuhan. Parang may mga guhit na unti-unting lumilitaw sa ibabaw nito. Yung mga ukit, parang kahawig nung simbolong nakita nila sa mga puno habang naglalakad sa kagubatan. Tayo na. Oras na. Mahinang sabi ng manghuhula. Lumapit ito sa batuhan. Mula sa kanyang supot ay inilabas niya ang pulang panyo. Ikinaway niya yon sa harap ng siwang habang may binubulong na mga salitang hindi maintindihan ni Japar. Pagkaraan ng ilang sandali, biglang umihip ang malamig na hangin. Kasabay noon ay umugong ang buong paligid. Parang may napakalaking bagay na gumagalaw sa ilalim ng lupa. Nagsimulang manginig ang batuhan. Nagkabitak-bitak ang bahagi nito at sa harapan mismo nila, dahan-dahang bumuka ang siwang. Ngunit hindi lamang yun simpleng bitak. Isa pala itong lagusan. Isang madilim na daanang pababa sa kailaliman ng bundok. Agad na sumingaw mula rito ang mabahong hangin. Amoy na tuyong dugo. Amoy pagkabulok. Napaatras ang ilan sa mga tauhan. Diyos ko! Bulong ng isa. Ngunit ang ama ni Japar ay tila nabuhayan ng loob. Sa wakas, akin na ang lampara. At ngayon, makukuha ko na rin ang hinahanap ko. Isa-isa silang pumasok sa lagusan. Habang lumalalim sila, napansin ni Japar na hindi likas ang pagkakagawa ng daan. May mga bahagi ng pader na kalahating inukit ng tao. May mga lumang simbolo. May mga guhit na mga nilalang na hindi niya makilala. Minsan ay kahawig ng tao. Minsan ay kahawig ng hayop. Ngunit karamihan ay hindi maipaliwanag. Ilang minuto pa silang naglakad hanggang sa marating nila ang isang napakalawak na silid sa ilalim ng bundok. At doon ay sabay-sabay silang natigilan. Sa gitna ng kuweba ay may napakalaking haliging bato. Nakapalibot dito ang daan-daang lumang kabaong. Mga kabaong nayari sa kahoy at bato. Mga kabaong na tila daang-daang taon nang nakahimlay doon. Teka lang, wala ito sa mapa. Sabi ng ama ni Japar. Tumingin siya sa manghuhula. Ngunit napansin ni Japar na namumutla na naman ang matanda. Mas maputla kesa dati. Teka lang,
Parang may mali. Bulong ng manghuhula. Biglang tumunog ang isang mahinang kalabog. Lumingon ang lahat. Walang tao. Muling umalingaw-ngaw ang tunog. Ngayon ay mas malinaw. Parang may kumakatok mula sa loob ng isa sa mga kabaong. Biglang tumayo ang balahibo ni Japar. Hindi maganda to, sabi ng manghuhula. Ngunit bago pa sila makagalaw, sunod-sunod na kumatok ang iba't ibang kabaong. Mula sa kaliwa, mula sa kanan, sa likod. Parang may daan-daang bagay na sabay-sabay nagigising. Nanginig ang isa sa mga tauhan. Hindi tayo dapat nandito eh. At sa mga sandaling yon, may narinig silang boses. Isang mahinang bulong. Napakalapit. Japar? Nanlaki ang kanyang mga mata. Tumingin siya sa paligid. Walang tao. Ngunit muli niyang narinig. Japar? Boses yon ng kanyang ina. Ang kanyang ina na 10 taon nang patay. Nanigas siya. Naalala niya ang babala ng manghuhula. Huwag sasagot. Huwag lilingon. Ngunit patuloy ang bulong. Mas malinaw at mas malapit. Anak, tulungan mo ko. Japar, anak ko. Pumikit siya ng mariin. Pilit na hindi pinapansin ang boses. Ngunit hindi lamang siyang nakakarinig. Napansin niyang may isa ring tauhan na tila nakatulala. May luha itong tumutulo. Tay? Bulong nito. At bago pa man siya mapigilan, lumingon ang lalaki. Biglang nanahimik ang buong kuweba. Kasunod noon ay narinig nila ang isang nakakabinging sigaw. Isang sigaw na hindi kailanman malilimutan ni Japar habang siya ay nabubuhay. At nang ilawan nila ang lugar kung saan nakatayo ang tauhan, wala na ito. Parang hindi ito kailanman umiral. Ngunit sa sahig ay may naiwan. Isang mahabang bakas ng dugo na tila hinihila papunta sa kailaliman ng kadiliman. Napatitig ang lahat sa mahabang bakas ng dugo. Lahat ay nakaramdam ng takot at walang sino man ang nakapagsalita. Parang nanigas ang hangin sa loob ng kuweba. Ang tauhan nilang ilang segundo lamang ang nakalipas na nakatayo sa kanilang harapan ay tila nilamon ng kadiliman nang walang anumang bakas maliban sa pulang guhit na humahaba patungo sa pinakamadilim na bahagi ng silid. Diyos ko! Mahinang bulong ng isa sa mga kasama nila. Agad na nagsenyas ng krus sa katawan ng isa pa. Mangiyak-ngiyak ito dahil sa matinding takot na dulot ng mga nakita niya. Ngunit ang mas nakapagpayanig kay Japar ay ang reaksyon ng manghuhula. Hindi ito nagulat. Para bang inaasahan na nito ang nangyari. Magmadali kayo! Kailangan na nating umalis sa bahaging ito! Sigaw nito. Teka, anong nangyari sa kanya? Galit na tanong ng ama ni Japar. Hindi sumagot ang matanda. Sa halip ay mabilis itong naglakad patungo sa kabilang bahagi ng kuweba kung saan ang kadiliman ay mas lalong hayag. Napilitan silang sumunod. Habang tumatakbo sila sa pagitan ng mga sinaunang kabaong, paulit-ulit na nililingon ni Japar ang lugar kung saan naglaho ang tauhan. Hindi niya matanggap ang nangyari. Isang tao ang bigla na lamang naglaho ng walang laban. Walang paliwanag. Walang katawan. Pagkalipas ng ilang minuto, ay narating nila ang isang makitid na lagusan sa likod ng malaking haliging bato. Doon pa lamang sila huminto. Naghahabol ng hininga at parang hindi makapaniwala. Hingal na hingal ang karamihan
Ngunit hindi pa rin nawawala ang matinding kaba. Mula sa malayo ay naririnig pa rin nila ang mahinang pagkatok ng mga kabaong. Parang may daang-daang daliring kumakatok mula sa loob ng kahoy at bato. Sabihin mo nga sa amin ang totoo! Sigaw ng ama ni Japar. Mabilis nitong sinunggaba ng damit ng manghuhula. Pilit na sinasaktan para mapaamin. Anong klaseng lugar to? Ngayon lamang nagsalita ng derechahan ng matanda. Hindi ito simpleng taguan ng kayamanan. Oh, tapos? Ito ay isang kulungan. Parang huminto ang oras ng pangkat. Napatingin ang lahat sa kanya. Ha? Kulungan? Ulit ni Japar. Tumango ang matanda. Napakatagal ng kulungan. Teka lang, pero kaninong kulungan? Matagal bago ito sumagot. Ngunit nang magsalita ito, halos pabulong na lamang. Ng isang bagay na hindi dapat makalaya. Lalong sumikip ang dibdib ni Japar. Mula pa noong una ay may kutob na siyang may mali. Ngunit iba nang marinig yon ng direkta mula sa bibig ng taong gumabay sa kanila. Kung ganun, bakit mo kami dinala rito? Galit na tanong ng isa sa mga tauhan. Napayuko ang manghuhula. Dahil wala na akong pagpipilian. Ano? Anong ibig mong sabihin? Mabagal nitong itinaas ang ulo. At sa unang pagkakataon ay nakita ni Japar ang matinding pagod sa mukha nito. 50 taong ko nang sinusubukang itago ang lugar na ito. Nagkatinginan ng lahat. Ako ang tinatawag nilang huling tagapagbantay. Nanlaki ang mga mata ni Japar. Kung gayon, Ikaw ay hindi isang manghuhula. Umiling ang matanda habang sumasagot. hindi. Kagaya ng sinabi ko kanina, tagabantay ako. Parang may malamig na tubig na ibinuhos sa buong katawan ng bawat isa sa kanila. Unti-unting nagkakabit-kabit ang mga peraso, ang mga simbolo, ang mga babala, ang kakaibang takot ng matanda. Hindi pala nito sinusubukang tulungan sila. Sinusubukan nitong pigilan sila. Teka lang, kung ganon, ba't mo sinabi sa amin kung nasaan ang lagusan? Tanong ni Japar. Dahil nakita ko ang panaginip. Anong panaginip? Dumating na ang tamang panahon. Walang nakakaintindi. Ngunit bago pa ito makapagpaliwanag, may umalingaw-ngaw na napakalakas na kalabog. Nayanig ang buong kuweba. May mga batong nahulog mula sa kisame. Agad silang napaurong habang ang bawat isa sa kanila ay may takot at mga katanungang hindi na maipaliwanag. Kasunod noon ay may narinig silang tunog. Parang malalim na paghinga. Napakabigat, napakalalim. Parang may napakalaking nilalang nakakagising lamang matapos ang napakahabang tulog. Naglabas ito ng kakaibang tunog, dahilan para magsitinginan ang lahat sa kadiliman. At doon, muli nilang narinig ang malalim na paghinga. Mula sa dulo ng kuweba, mula sa lugar kung saan naglaho ang kanilang kasama, nagmumula ang tunog ng nilalang. Nanlamig ang dugo ni Japar. Teka lang, narinig niyo rin ba yun? Bulong ng isang tauhan.
Walang sumagot. Hindi na kailangan dahil lahat sila ay nakarinig. Maya-maya pa, muling yumanig ang lupa. Sa pagkakataong ito ay mas malapit at mula sa kadiliman may dalawang liwanag na lumitaw. Dalawang mata na napakalaki. Mas mataas pa sa isang tao ang nilalang na yon. Nakatingin sa kanila. At nang mapansin nila ito, walang kumikilos, walang humihinga, tila ba tumigil ang buong mundo. Pagkatapos ay unti-unting lumabas ang may-ari ng mga matang yon. At doon nagsimulang mabasag ang katinoan ng ilan sa kanila. Sapagkat hindi yun tao, ngunit hindi rin hayop. May katawan itong kahawig ng tao, ngunit napakahaba ng mga braso. Ang balat ay kulay abo na tila matagal ng patay. Ang mga mata ay kumikislap na parang apoy sa loob ng dilim. At ang bibig, napakalaki, punong-puno ng matutulis na ngipin. Parang nilalang mula sa pinakamasamang bangungot. Hindi nagtagal, isa sa mga tauhan ang napasigaw. At yon ang pinakamalaking pagkakamaling nagawa niya. Dahil sa isang kisap mata ay nawala ang nilalang sa kinatatayuan nito. Parang usok, parang anino, at bigla itong lumitaw sa harapan ng sumigaw na lalaki. Walang nakakita kung paano. Isang segundo ay nasa malayo ito. Sa susunod ay nasa harapan na. At tsaka nito sinunggaban ng lalaki. Kasunod noon ay isang nakakabinging sigaw at pagpatak ng dugo. Napakaraming dugo. Parang papel na pinunit ang katawan ng tauhan. Nagtalsikan ng dugo sa pader ng kuweba at do'y nagkagulo ang lahat. "Takbo na!" sigaw ni Japar. Nagsipulasan sila sa iba't ibang direksyon. Habang tumatakbo ay naririnig niya ang mga sigaw ng kanyang mga kasama. Isa-isa hanggang sa unti-unti itong mawala. At ang pumalit ay katahimikan. Nakakatakot na katahimikan. Hindi niya na alam kung gaano na siya katagal tumatakbo. Ang alam lamang niya ay kasama pa rin niya ang kanyang ama at ang matanda. 3 na lamang sila. 3 mula sa 9 na taong pumasok sa bundok. Huminto sila sa isang makitid na silid na tila likas na bahagi ng kuweba. Doon ay bumagsak sa sahig ang ama ni Japar. Nanlalaki ang mga mata nito. Hindi makapaniwala na lahat ng tauhan niya ay patay na sa loob lamang ng ilang minuto. Anong klaseng nilalang yon? Mabagal na umupo ang manghuhula, tsaka ito nagsalita. Siya ang bantay. Bantay ng ano? Ngunit alam na ni Japar ang sagot. Ang kayamanan, ang lihim, ang lugar. Lahat-lahat yon ay binabantayan ng nilalang na yon. Mahigit 300 taon na siyang nagbabantay dito. Teka lang, Diyos ba siya? Hindi. Demonyo? Mas matanda pa sa mga pangalang niya. Muli silang nanahimik. Pagkaraan ng ilang sandali ay may inilabas na maliit na sisidla ng matanda mula sa kanyang dalang lalagyanan. Mula roon ay kumuha ito ng pulbos na kulay abo. Iwinisik niya sa sahig at kasabay nito ang agarang pagkabuo ng isang bilog sa kanilang paligid. Teka lang, anong bagay na yan? Sandaling pamproteksyon. Panandalian, hindi permanente. Ibig sabihin ay hindi pa rin sila ligtas. Napalunok si Japar sa mga narinig niya at tila nabasa ng matanda ang kanyang iniisip. Maya-maya pa, napawika na lamang ito ng, Pakiramdaman ninyo. Paparating na ulit siya.
Biglang bumigat ang hangin, nawala ang lahat ng tunog, at sa malayo, narinig nila ang mabagal na yabag. Isang hakbang tapos tatahimik, isa pang hakbang na mas malapit. Isa pa, parang kamatayang naglalakad patungo sa kanila. At habang papalapit ang nilalang, napagtanto ni Japar ang isang bagay na mas nakakatakot kesa sa mismong halimaw. Hindi sila hinahabol. Hindi ito nagmamadali. Alam nitong wala silang matatakbuhan. Alam nitong sa huli, mahuhuli rin sila. Sa loob ng ilang minuto, papalapit na ng papalapit ang mga yabag. Bawat tunog ay tila may kasamang bigat na umaalog sa mismong kailaliman ng bundok. Nakahawak si Japar sa kanyang gulok habang nakatitig sa madilim na lagusan sa harapan nila. Alam niyang walang silbi ang simpleng sandata laban sa nilalang na nakita nila kanina, ngunit yun lamang ang meron siya, at alam niya na ito lamang ang kanyang tanging pag-asa. Samantala, ang kanyang ama ay nakaupo sa isang malaking bato. Hindi na ito ang matapang at matigas na taong kilala niya buong buhay niya. Ngayon, makikita sa mukha nito ang takot. Ang takot ng isang taong nakaharap sa bagay na hindi kayang bilhin ng salapi. Ang takot ng isang taong napagtantong may mga puwersang hindi kayang kontrolin ng impluwensya. Totoo ba talagang may kayamanan dito? Tanong ni Japar sa manghuhula. Nang marinig ito ng manghuhula, hindi ito kagad sumagot. Pinakikinggan muna nito ang papalapit na mga yabag. Pagkatapos ay tumango. Meron. Kung ganun, bakit para mas mahalaga sa'yo na pigilan kami? Dahan-dahang napapikit ang matanda. Dahil hindi yun isang simpleng kayamanan. Ano yun kung ganon? Tumingin ito sa kanya at sa mga sumunod nitong salita ay tila lalo pang lumalim ang misteryo. Ang tunay na kayamanan ay hindi ginto. Napakunot ang noo ni Japar. Ano? Kung hindi ginto, ano yun? Kaalaman. Maraming siglo na ang nakalipas. May mga taong nanirahan sa kabundukang ito bago pa dumating ang mga Kastila. Bago pa dumating ang mga Moro. Bago pa man maitayo ang karamihan sa mga bayan sa Leyte. Tahimik na nakinig siya at ang kanyang ama. Meron silang natuklasang bagay sa ilalim ng bundok. Ano ang bagay na yon? Hindi ko lubos na alam. May kaugnayan yon sa mga nilalang na hindi dapat makita ng tao. Muling sumilip ang takot sa mga mata ng matanda. At nang masyado na silang lumalalim sa kanilang mga pag-aaral, may nagising silang isang bagay. Ngunit pagkasambit nito ng mga katagang yon, naramdaman nila na mas malapit na ang mga yabag. Halos maramdaman na nila ang panginginig ng lupa. Yung sinasabi nyo ba ay yung bantay? Tumango ang matanda. Ngunit hindi nila ito mapatay dahil hindi ito buhay sa paraang naiintindihan natin. Nang marinig niya ang sinabi nito, tila nanlamig ang buo niyang katawan. Mula sa malayo ay may umalingaw-ngaw na mahinang ungol. Parang hangin na dumaraan sa loob ng libu-libong bangkay. Agad na nagdasal ang ama ni Japar. Unang beses niya yung nakita sa buong buhay niya. Hindi kailanman naging relihiyoso ang kanyang ama. Ngunit ngayon ay paulit-ulit itong bumubulong ng mga panalangin. Kung ganon, paano nila to napigilan? Tanong ni Japar. Ikinulong nila at itong mismong bundok
ang kulungan. At doon nagsimulang magtagpi-tagpi ang lahat ng piraso ng palaisipan. Ang lagusan, ang mga simbolo, ang mga babala, ang kakaibang mga ukit. Hindi pala ito daan papunta sa kayamanan. Isa itong kandado at sila mismo ang nagbukas nito. Biglang tumayo ang ama ni Japar. Hindi ako naniniwala. Napatingin silang dalawa rito. Napakaraming taon kong hinanap ang lugar na ito. Napakaraming salapi ang ginastos ko. Sidro, mahinang sabi ng matanda. Hindi. Tumigil ka dyan. Tumayo ito ng tuluyan. Hindi ako papayag na wala tayong makuha rito. Sa unang pagkakataon, ay nakaramdam ng awa si Japar para sa kanyang ama. Dahil nakikita niyang hindi na kayamanan ang hinahabol nito. Nahulog na ito sa sariling obsesyon. Hindi na nito kayang tanggapin na maaaring walang gantimpala ang lahat ng kanyang sakripisyo. Bagay na magpapahamak sa kanila. Maya-maya pa, muling umalingaw-ngaw ang yabag. Mas malapit, mas mabigat, at kasabay noon ay may kakaibang liwanag na sumilip mula sa dulo ng lagusan. Mapusyaw, kulay bughaw, parang apoy ng kailaliman. Pagsilay dito ng manghuhula, bigla itong natigilan habang dahan-dahang nanlaki ang mga mata nito. Imposible. Ha? Ang ano? Hindi sumagot ang matanda. Sa halip ay mabilis itong tumayo. Kailangan na nating pumunta roon. Doon! Sa liwanag! Nagkatinginan sina Japar at ang kanyang ama. Ngunit wala na silang ibang pagpipilian. Kagad silang sumunod. Mabilis silang naglakad sa makitid na daan habang unti-unting lumalakas ang bughaw na liwanag. Kasabay nito ay tila lumalayo rin ang mga yabag ng bantay. Parang may ibang bagay itong sinusundan. Ilang minuto pa ang lumipas hanggang sa biglang bumukas ang lagusan sa isang napakalawak na silid. At doon ay sabay-sabay silang natigilan. Sa gitna ng silid ay may napakalaking estrukturang bato. Parang altar, ngunit hindi yon ang dahilan ng kanilang pagkabigla, kundi ang bagay na nasa ibabaw nito. Isang malaking kristal, halos kasing laki ng kalabaw. Kumikinang ito ng kulay bughaw, at mula rito, nanggagaling ang liwanag na kanilang nakita. Matapos niya yung masilayan, di siya nakapagsalita. Pakiramdam niya ay may kakaibang enerhiya sa buong lugar. Parang humihinga ang mismong hangin. Parang buhay ang kristal. Diyos ko! Bulong ng kanyang ama. Unti-unti roong lumapit ang tatay niya. At sa unang pagkakataon matapos ang lahat ng kanilang pinagdaanan, nakita ni Japar ang pagkamangha sa mukha nito. Hindi takot, hindi galit, kundi purong pagkamangha. Ito ba? Ito ba ang kayamanan? Mabagal na tumango ang matanda. Isa lamang sa mga ito. Meron pang iba noon. Madalas itong nakukuha ng mga maling tao. Napatingin si Japar sa kristal. Teka lang, ano ba talaga yan? Huminga ng malalim ang matanda. Pagkatapos ay sinabi nito ang bagay na lalong nagpabigat sa lahat. Yan ang dahilan kung bakit hindi tumatanda ang bantay. Ilang daang taon na niyang binabantayan ng lugar na ito. At habang umiiral yan, hindi rin siya mamamatay. Napatahimik si Japar. Ngayon ay nauunawaan na niya. Hindi ginto, hindi hiyas, kundi isang bagay na mas mapanganib.
Isang bagay na maaaring magbigay ng kapangyarihang hindi dapat mapasakamay ng tao. Ngunit bago pa siya makapagsalita, isang napakalakas na dagundong ang umalingaw-ngaw sa buong kuweba. Nayanig ang sahig, nagbitakan ang mga pader, at mula sa lagusan sa kanilang likuran ay lumitaw ang dalawang nagliliyab na mata. Nahanap na sila ng bantay, ngunit may kakaiba. Hindi ito nakatingin sa kanila, kundi nakatitig ito sa kristal. At sa unang pagkakataon, nakita niya ang emosyon sa mukha ng nilalang. Hindi gutom, hindi galit, kundi takot. Takot sa bagay na nasa ibabaw ng altar. At doon nagsimulang magtanong si Japar sa sarili. Ano ba talaga ang nakakulong sa bundok na to? At bakit maging ang halimaw na daang-daang taon ang kinakatakutan ng mga tao? Para bang natatakot din dito? Sa gitna ng nanginginig na kuweba, dahan-dahang nagsalita ang manghuhula. At ang mga salitang yon ang magbabago sa lahat. Hindi ang bantay ang tunay na problema. Napalunok si Japar. Ha? Kung ganon. Tumingin ang matanda sa kumikislap na kristal at mabigat nitong sinabi may mas matanda pang nakakulong sa ilalim nito. Ang mga salita ng manghuhula ay tila nagdulot ng mas mabigat na katahimikan kesa sa lahat ng sigaw at dagundong na narinig nila sa loob ng bundok. Hindi ang bantay ang tunay na problema. Paulit-ulit yung umalingaw-ngaw sa kanyang isipan. Sa loob ng maraming oras ay inakala nilang ang nilalang na yon ang pinakamalaking panganib sa lugar. Ngunit ngayon ay tila isa lamang pala itong bahagi ng isang mas malaking lihim. Isang lihim na nakabaon sa kailaliman ng bundok sa loob ng napakahabang panahon. Maya-maya pa muling umuga ang buong kuweba. Naglaglagan ang ilang maliliit na bato mula sa kisame. Sa liwanag ng malaking kristal ay nakita nilang nakatayo ang bantay sa may bungad ng lagusan. Hindi ito lumalapit. Hindi rin ito umaatake. Parang may kung anong pumipigil dito. Parang may hindi nakikitang hangganan na hindi nito kayang tawirin. Napansin din niyo ni Japar. Tingnan niyo, bakit hindi siya lumalapit? Hindi agad sumagot ang manghuhula. Nakatitig lamang ito sa nilalang. Natatakot siya. Ano? Natatakot? Oo. Sa kung ano ang nasa ilalim ng altar. Muling napatingin si Japar sa napakalaking kristal. Habang tinititigan niya yon, ay tila may kung anong kakaibang pakiramdam na gumagapang sa kanyang isip. Parang may bumubulong. Ang kaso napakahina ng tinig. Halos hindi niya marinig. Ngunit naroon yon. Parang tinatawag siya. Parang hinihikayat siyang lumapit. Napalunok siya. At nang tingnan niya ang kanyang ama, ay agad niyang napansin ang kakaiba. Nakatulala ito sa kristal. Parang nawawala sa sarili. Tay! Tay! Tsaka lamang ito bahagyang natauhan. Ngunit kakaiba ang ekspresyon nito. Parang may nakita itong bagay na hindi nakikita ng iba. Narinig mo ba yon, anak? Ha? Ang ano yun, Tay? May nagsasalita. Mabilis na tumayo ang manghuhula. Umalis ka sa tabi ng kristal! Ngunit huli na. Biglang nagliwanag ng napakalakas ang bughaw na bato. Kasabay noon ay napasigaw ang ama ni Japar. Napahawak ito sa ulo at parang may kung anong puwersang humihila rito papalapit sa altar. Tay! Agad siyang sumugod
Ngunit nang mahawakan niya ang balikat nito, ay parang may dumaloy na napakalamig na enerhiya sa kanyang katawan. At sa isang iglap ay nagbago ang paligid. Nawala ang kuweba, nawala ang kristal, nawala ang bantay. At nakita niya ang sarili niyang nakatayo sa isang malawak na kapatagan. Sa makulimlim na langit walang araw at buwan. Tanging kulay abong ulap lamang ang nakikita hanggang sa abot ng tanaw. Paglingon niya roon, nakita niya ang isang napakalaking anino. Mas malaki pa sa anumang gusaling nakita niya sa buong buhay niya. Hindi niya maaninag ang tunay nitong anyo. Parang gawa sa usok at kadiliman. Ngunit nararamdaman niya ang presensya nito. Napakalakas at napakabigat. Parang isang sinaunang bagay na hindi dapat umiiral sa mundo ng tao. Pagkatapos ay nagsalita ito, hindi sa pamamagitan ng bibig, kundi direkta sa kanyang isip. Sa wakas, napahawak si Japar sa ulo. Parang sasabog ang kanyang utak sa lakas ng tinig. Ikaw ang nakakarinig. Sinubukan niyang umatras, ngunit hindi siya makagalaw. Teka lang, ano ka ba? Sigaw niya. Tumawa ang nilalang, at ang pagtawang yon ay parang kulog na gumugulong sa kalangitan. Nakalimutan na nila ako. Biglang lumitaw sa kanyang paligid ang iba't ibang larawan. Mga sinaunang tao, mga ritual, mga digmaan, mga lunsod na hindi niya kilala. Mga kabihas ng tila matagal nang nabura sa kasaysayan. At sa gitna ng lahat ng yon, ay iisang nilalang lamang ang paulit-ulit niyang nakikita. Ang anino, ang parehong aninong nasa harapan niya ngayon. Ako ang unang takot. Ako ang bagay na kanilang ikinulong. Nang marinig niya ang sinabi nito, bahagya siyang napaatras, ngunit nanatili ang kapahangasan niyang sumagot sa nilalang. At ang bantay? Siya ang bilangguan. Parang huminto ang kanyang paghinga. Biglang nagkaroon ng kahulugan ng lahat. Ang nilalang na inakala nilang tagapagbantay ay hindi pala tunay na bantay. Isa pala itong kandado. Isang buhay na kandado. Isang nilalang na nilikha upang tiyaking hindi makakalaya ang mas malaking kasamaan. At sila mismo ang unti-unting sumisira sa kulungang yon. Ano ba ang gusto mo? Tanong ni Japar. Tumahimik ang nilalang sa loob ng ilang segundo. Pagkatapos ay sumagot ito ng kalayaan. Kasabay nun ay bumalik ang kanyang paningin. Parang may malakas na puwersang humilas sa kanya pabalik sa realidad. Napahandusay siya sa sahig ng kuweba. Hingal na hingal. Bumalik ang liwanag ng kristal. Bumalik ang altar. At bumalik ang bantay. Ngunit iba na ngayon ang tingin niya rito. Hindi na bilang halimaw, kundi bilang isang bilanggo. Isang bilanggo na daan-daan taon nang nagdurusa upang hindi makawala ang mas malaking kasamaan. Anong mga nakita mo? Tanong ng manghuhula. Matagal bago nakasagot si Japar. Pagkatapos ay mabagal niyang sinabi ang katotohanan. Hindi siya ang kaaway. Biglang namutla ang matanda. Teka lang. Anong sinasabi mo? Ang bantay. Siya ang kulungan. At sa mismong sandaling yan, ay parang may nabasag sa loob ng kuweba. Napatingin silang lahat sa altar. May malaking bitak nang lumitaw sa ibabaw ng kristal.
1, pagkatapos ay 2, pagkatapos ay 10. Mabilis itong kumalat sa buong bato. At kasabay noon ay umalingaw-ngaw ang isang sigaw. Hindi mula sa bantay, kundi mula sa kailaliman ng bundok. Isang sigaw na tila nagmula sa pinakasinaunang bahagi ng mundo. Napahawak sa tenga ang lahat. Nayanig ang buong kabundukan. Nagbagsakan ang malalaking bato. At sa unang pagkakataon ay nakita nilang gumalaw ang bantay. Hindi papalapit sa kanila, kundi papalapit sa altar. Parang sinusubukan itong pigilan ang mangyayari. Parang desperado itong iligtas ang isang bagay o pigilan ang isang bagay. Ngunit habang tumatakbo ito, patuloy namang lumalaki ang mga bitak sa kristal. At sa loob ng mga bitak na yon, may kung anong gumagalaw. May anino, mga matang unti-unting nagbubukas mula sa loob. At nang makita yun ni Japar, agad niyang napagtanto ang isang bagay. Hindi pa nagsisimula ang tunay nilang bangungot. Ang lahat ng nangyari mula nang pumasok sila sa bundok, ang pagkawala ng mga tauhan, ang mga kabaong, ang bantay, ang mga bulong sa dilim, ay simula pa lamang sapagkat ang bagay na nakabaon sa ilalim ng altar sa loob ng maraming siglo ay unti-unti nang nagigising. Ang sigaw mula sa kailaliman ng bundok ay tila umabot hanggang sa pinakaugat ng kanilang mga kaluluwa. Hindi yun simpleng tunog, hindi yun sigaw ng tao, hindi rin yun ungol ng hayop. Parang mismong bundok ang sumisigaw. Parang ang daang-daang taong katahimikan ay biglang napunit. Muling lumawak ang mga bitak sa kristal. Sa bawat segundo ay dumarami ang mga linyang gumagapang sa bughaw nitong katawan. Kasabay noon ay lumalabo rin ang liwanag nito. Parang unti-unti itong nauubusan ng lakas. At habang nangyayari yun, napansin ni Japar ang isa pang bagay. Ang bantay, ang nilalang na buong magdamag nilang kinakatakutan, ang nilalang na pumatay sa kanilang mga kasama, ito ngayon ay nakaluhod sa harap ng altar. Hindi umaatake, hindi nagagalit. Sa halip ay parang nasasaktan. Parang may mabigat na pasaning matagal nitong dinadala na malapit ng bumigay. Anong nangyayari? Sigaw ni Japar. Halos hindi na marinig ang kanyang tinig sa gitna ng pagyanig. Napahawak ang manghuhula sa altar. Nasisira na ang selyo. Anong ibig sabihin nun? Mali ako. Mali ako. Hindi tayo dapat pumasok dito. Bumagsak ang isang malaking bato mula sa kisame. Muntik nang tamaan ang ama ni Japar, ngunit tila wala na itong pakialam. Nakatitig lamang ito sa kristal at sa mga matang yon ay may kakaibang pagbabago. Hindi na yon ang tingin ng isang taong naghahanap ng kayamanan. Parang may nakita itong bagay na hindi nakikita ng iba. Dahil sa mga pangyayari, biglang sumakit ang ulo niya. Kasabay noon ay may mga imahe na sumagi sa kanyang isip. Hindi niya alaala, hindi rin niya karanasan, ngunit malinaw na nakita niya ang isang sinaunang panahon na kung saan wala pang mga bayan, wala pang mga simbahan, wala pang mga kalsada, at tanging mga kagubatan, kabundukan, at mga tao pa lang. Mga taong nakasuot ng kakaiba. Nakapalibot sila sa isang malaking hukay. Sa ilalim ng hukay ay may bughaw na liwanag. Kaparehong liwanag ng kristal, at sa gitna nila ay may isang nilalang. Hindi tao, hindi hayop, hindi rin katulad ng bantay. Isa itong bagay na halos hindi kayang unawain ng isip. Nagbabago ang hugis, minsan nagiging tao, minsan ay nagiging usok, anino, at kung ano-ano pa. At sa bawat pagbabagong yon, ay may mga taong napapasigaw sa takot.
Pagkatapos ay nakita niya ang ritual. Libu-libong tao, daan-daang mandirigma, mga babaylan, mga pinuno, pinagsama-sama nila ang kanilang lakas upang ikulong ang nilalang. Ngunit hindi nila ito kayang patayin, kaya gumawa sila ng ibang paraan. Lumikha sila ng tagapagbantay. Isang sisidlan, isang buhay na kulungan, at yon ang naging bantay. Biglang bumalik si Japar sa kasalukuyan. Hingal na hingal, nanginginig, at ngayon alam na niya ang buong katotohanan. Ngunit ngayong nabasag na ang kristal, unti-unti na ring nawawala ang kapangyarihang nagpapanatili sa kulungan. May paraan pa ba? Sigaw na tanong ni Japar. Tumahimik ang manghuhula at nang tumingin ito sa kanya, nakita niya ang sagot. May paraan, ngunit hindi nito gustong sabihin. Ano? Sabihin mo na! Napapikit ang matanda. May luha ng tumutulo sa kanyang pisngi. Meron. Ngunit, meron itong kapalit. Anong kapalit? Matagal itong hindi sumagot. Pagkatapos ay tumingin ito sa bantay. At saka bumulong ng, Kailangang may pumalit. parang nanigas ang buong katawan ni Japar. Kailangan ng bagong sisidlan. Napatigil ang kanyang paghinga. Biglang naunawaan niya. Ang kulungan ay hindi lamang bato, hindi lamang kristal. May buhay itong sangkap. May tagapagdala. May nagdurusa upang manatiling nakakulong ang sinaunang nilalang. At kapag tuluyang bumagsak ang bantay, kailangan ng kapalit. Imposible yan. Oo, alam ko. Muling yumanig ang kuweba. Kasabay noon ay may malaking bahagi ng kristal na nabasag. Tumalsik ang mga bughaw na peraso sa buong silid. At mula sa loob nito ay may maitim na usok na nagsimulang lumabas. Mabagal, ngunit tuloy-tuloy. Parang humihinga ang kadiliman. Parang may nilalang na unti-unting bumabangon mula sa pagkakakulong. At sa unang pagkakataon ay nagsalita ang bantay. Hindi sa paraang inaasahan nila, kundi direkta sa kanilang mga isip. Isang boses na may malalim, pagod, at puno ng kalungkutan na tinig. Umalis na kayo. Nanlaki ang mga mata ni Japar. Narinig din niyo ng kanyang mga kasama. Umalis na kayo. Muling umalingaw-ngaw ang tinig. Matagal ko nang tinanggap ang aking kapalaran. Unti-unting tumayo ang bantay. At habang lumalapit ito sa kristal, ay lalo nilang nakikita ang totoong anyo nito. Hindi ito mukhang halimaw ngayon. Mukha ito ng isang nilalang na pagod na pagod. Parang pasa nito ang bigat ng mundo. Siya ay nagising. Muling lumakas ang pagyanig. Sa likod ng nababasag na kristal ay may mga matang nagbubukas. Napakarami. Parang buong kadiliman ay may buhay. At bawat matang yon ay nakatingin sa kanila. Umalis na kayo habang may oras pa. Wika pa ng nilalang sa kanila. Ngunit bago pa makapagsalita si Japar, isang boses ang sumingit. Hindi ito mula sa bantay o kahit sa manghuhula. Kung may kailangang pumalit, nakahanap na tayo ng kapalit. Tatay! May kakaibang ekspresyon sa mukha nito.
Parang may kung anong impluensya. Parang may bumubulong sa isip nito. At nang tumingin ito sa kanya, unang beses siyang natakot sa sarili niyang ama. Sapagkat ang mga mata nito ay hindi na tila kanya. May bahid ng bughaw na liwanag, kaparehong liwanag ng kristal. At sa likod ng kanyang ama, sa loob ng lumalawak na kadiliman, may isang napakalaking anino na tila nakangiti. Doon napagtanto ni Japar ang pinakamasamang posibilidad. Habang abala silang lahat sa pagtingin sa bantay, ang sinaunang nilalang ay matagal nang nakapasok sa isip ng kanyang ama. At maaaring hindi na si Isidro ang taong nakatayo sa kanilang harapan. Hindi agad nakapagsalita si Japar. Nakatitig lamang siya sa kanyang ama. Sa buong buhay niya, kilalang kilala niya ito. Matigas ang ulo, mapagmataas, minsan ay sakim, ngunit hindi kailanman ganito. May kakaiba sa paraan ng pagtitig nito ngayon. Parang may ibang nilalang na sumisilip mula sa likod ng mga mata nito. Parang may ibang isip na nakatira sa loob ng kanyang katawan. Tatay? Mahinang tawag ni Japar. Ngunit hindi ito sumagot. Patuloy lamang itong nakatingin sa nababasag na kristal. At habang tumatagal, ay lalo pang lumalakas ang bughaw na liwanag sa mga mata nito. Sidro! Sigaw ng manghuhula. Dahan-dahang lumingon ang kanyang ama. At nang magsalita ito, nanlamig ang dugo nilang lahat sapagkat hindi na yun ang boses ni Isidro. Mas malalim na ito at mas mabigat na parang maraming tinig na nagsasalita ng sabay-sabay. Napakatagal kong naghihintay. Napaatras ang matanda at maging si Japar ay napamura. Ang bantay ay bahagyang napaatras. Hindi pa. Hindi pa siya ganap na nakakalaya. Bulong ng manghuhula. Ngunit kahit ganon ay sapat na ang kapangyarihang ipinapakita nito upang maramdaman nilang lahat ang panganib. Unti-unting tumaas sa ere ang katawan ni Isidro. Parang may hindi nakikitang kamay na bumubuhat dito. Kasabay noon ay nagsimulang umikot ang mga peraso ng kristal sa kanyang paligid. Lumutang ang mga ito na parang mga bituin sa gabi. Tay! Mabilis siyang tumakbo papalapit, ngunit agad siyang napahandusay sa sahig. Parang may malakas na puwersang tumama sa kanyang dibdib. Tumilapon siya ng ilang metro. Napahagok siya sa sakit. At mula sa itaas ay bumaba ang tingin ng kanyang ama o kung sino mang nilalang ang nasa loob nito. Mahina. Napakahina ninyong mga tao. Muling umalingaw-ngaw ang maraming tinig. Muling yumanig ang kuweba. May mga bahagi ng kisame na bumagsak. Unti-unting bumubukas ang mga bitak sa sahig. At mula sa kailaliman ay may maitim na usok na patuloy na umaakyat. Parang lumalawak ang sugat ng bundok. Nang makita ito ng bantay, bigla itong sumugod. Sa unang pagkakataon ay nakita nilang umatake ito, hindi laban sa tao, kundi laban sa sinaunang nilalang. Isang napakalaking dagundong ang umalingaw-ngaw nang banggain nito si Isidro. Matapos nun, tilapon pabalik sa altarang katawan ng kanyang ama. Ngunit bago pa ito bumagsak ay huminto ito sa ere. Parang may humawak dito. Pagkatapos ay dahan-dahan itong bumaling sa bantay at ngumiti. Hindi yun ngiti ng tao. Ngiti yun ng isang bagay na hindi dapat ngumiti. Matapos ang ilang siglo, ikaw pa rin ang nagbabantay. Wika ng nilalang sa bantay. Nang marinig yon ng bantay, muli itong sumugod. Ngunit sa pagkakataong ito ay iniunat lamang ni Isidro ang kanyang kamay.
at biglang tumigil sa ere ang nilalang. Parang may higanting kadena na nakapulupot sa buong katawan nito. Unti-unti itong napaluhod. Nagbitak ang sahig sa ilalim ng bigat nito. Nanginig ang buong kuweba hanggang sa mapatakbo na sila. Hindi niya alam kung ano ang gagawin, ngunit alam niyang kailangan niyang iligtas ang kanyang ama. Tay! Muli siyang lumapit at sa pagkakataong ito ay nakita niya ang isang bagay. Sa loob ng bughaw na liwanag sa mga mata ni Isidro, naroon pa rin ito. Naroon pa rin ang kanyang ama. Parang nakakulong. Parang may sinusubukang sabihin. Parang humihingi ng tulong. Habang pinagmamasdan niya ang kalagayan ng kanyang ama, doon niya naalala ang sinabi ng manghuhula. Napaginipan kita kagabi, Japar. Hindi ang kanyang ama, hindi ang mga tauhan, kundi siya. Bigla siyang napalingon sa matanda. Bakit ako? Natigilan ang manghuhula. Ano? Bakit ako ang nakita mo sa panaginip mo? Sa gitna ng kaguluhan ay tila bumalik ang matanda sa isang alaala. Isang alaalang matagal na nitong itinago. Pagkatapos ay dahan-dahan itong nagsalita. Dahil hindi ang ama mo ang dahilan kung bakit kayo nakarating dito, kundi ikaw. Nanlaki ang mga mata ni Japar. Parang huminto ang lahat sa kanyang paligid. Teka lang, anong ibig mong sabihin? May isang bagay akong hindi sinabi sa iyo. Ang lolo mo, ang ama ng iyong ama, siya ay isa sa mga huling tagapagbantay. Parang may sumabog sa kanyang isip. Hindi niya kailanman narinig yon. Hindi kailanman nabanggit ng kanyang ama. Hindi kailanman ikinuwento ng kanilang pamilya. Ngunit sa ekspresyon ng matanda, alam niyang totoo ito. Matagal na panahon ang ipinasa-pasa ang tungkulin. Mula sa isang salinlahi hanggang sa susunod. Dahil ikaw ang susunod sana. Biglang nagsimulang magkabuo ang lahat. Ang mga panaginip na nararanasan niya noong bata pa siya. Ang mga kakaibang pakiramdam tuwing pumapasok siya sa kagubatan. Ang hindi maipaliwanag na pagdududa niya sa paghahanap ng kayamanan. At ang dahilan kung bakit tila pamilyar ang lahat mula nang makarating siya sa bundok. Parang matagal niya na itong nakita. Parang may bahagi ng kanyang sarili na matagal nang nakakakilala sa lugar na ito. Parang nabingi si Japar. Parang hindi niya labis akalain na siya ang susunod na tagabantay. Muling umalingaw-ngaw ang napakalalim na tawa ng sinaunang nilalang. Dumating na ang oras. Matapos nitong magwika, nayanig ang buong bundok. Kasabay noon ay tuluyang nabasag ang kalahati ng kristal. Sumabog ang bughaw na liwanag sa buong kuweba. At mula sa loob ng mga bitak ay nagsimulang lumabas ang napakaraming anino. Mga kamay, mga mata, mga mukhang hindi tao. Parang ang kadiliman mismo ay nabubuhay. Napatingin si Japar sa bantay. Sa kabila ng lahat ng sugat nito, pilit pa rin itong lumalaban. Patuloy na pinipigilan ang paglabas ng nilalang. At sa unang pagkakataon, ay nagtagpo ang kanilang mga mata. Sa sandaling yon ay may naunawaan si Japar. Hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa isang pakiramdam. Pagod. Sobrang pagod. Daan-daan taon na pagdurusa, daan-daang taon ng pag-iisa, at isang desperadong hiling na sana'y matapos na sana'y may ibang pumalit, na sana'y makapagpahinga na ito. At doon nagsimulang mabuo sa isip ni Japar ang isang desisyong kinakatakutan niyang harapin.
sapagkat ngayon ay alam na niya kung bakit siya dinala ng kapalaran sa bundok na yon. Hindi para hanapin ang kayamanan, hindi para samahan ng kanyang ama, kundi para pumili. Pipili siya kung ililigtas niya ang kanyang ama o ililigtas niya ang buong lalawigan. At sa paraan ng paglawak ng kadiliman sa paligid, alam niyang wala na siyang maraming oras upang magpasya. Ang bundok ay tila malapit ng gumuho. Sa bawat segundo ay lumalawak ang mga bitak sa sahig. Patuloy na umaakyat ang mga anino mula sa loob ng nababasag na kristal. At sa gitna ng lahat ng iyon ay nakatayo si Japar. Nakaharap sa isang desisyong hindi niya kailanman inakalang darating sa kanyang buhay. Sa kanyang kanan ay ang kanyang ama o ang natitira sa kanyang ama. Sa kanyang kaliwa ay ang bantay, ang nilalang na daan-daan taon nang nagdurusa upang mapanatiling nakakulong ang isang sinaunang kasamaan. At sa harapan niya ay ang kadilimang unti-unting sumasakop sa buong kuweba. Maya-maya pa, muling nagsalita ang nilalang sa loob ni Sidro. Ibigay mo ang iyong sarili. Ikaw ang nararapat. Kasabay nun ay napakalakas na hangin ang umihip sa loob ng silid. Parang may higanteng humihinga mula sa kailaliman ng bundok. Napahigpit ang kamao ni Japar. Sa buong buhay niya ay marami siyang kinakatakutan, ngunit hindi ang kamatayan. Ang kinakatakutan niya ay ang mawala ng mga mahal sa buhay. At ngayon, yun mismo ang hinihingi ng tadhana. Tatay! Sigaw niya. Saglit na kumurap ang mga mata ni Sidro. At sa unang pagkakataon, matapos ang mahabang pakikipaglaban, ay nakita niya muli ang kanyang ama. Napakahina na, halos malapit nang mawala, ngunit pilit pa ring nananatili. Japar, anak. Wika nito habang umiiyak at nanginginig ang labi. At sa unang pagkakataon sa buong buhay ni Japar, ay nakita niyang umiiyak ang kanyang ama. Ang taong hindi yumuko sa kahirapan, hindi natakot sa mga kaaway, hindi natinag sa pagkalugi, ngayon ay umiiyak. Dapat anak, nakinig ako sa iyo. Nanikip ang dibdib ni Japar. Tatay, napakarami kong isinakripisyo para sa bagay na hindi ko naman kailangan. Akala ko kayamanan ang magbibigay ng saysay sa lahat. Nagkamali ako, anak. Kasabay nun, ay muling umalingaw-ngaw ang galit na sigaw ng sinaunang nilalang. Parang ayaw nitong marinig ang mga salitang iyon. Biglang lumakas ang bughaw na liwanag sa katawan ni Sidro. Napahawak ito sa ulo at nagsimulang sumigaw. Japar, huwag mong hayaang makalaya siya. Sigaw yon ng kanyang ama, hindi ng nilalang. Napaluha si Japar. Alam na niya ang ibig sabihin nun. Alam na niya ang kailangang gawin. Ngunit bago pa siya makakilos ay nagsalita ang bantay. Hindi na ito katunog ng halimaw, kundi parang isang matandang tao na pagod na. Hindi mo kailangang pumalit. Napatingin si Japar. Pati ang manghuhula ay napatingin dito. Ano? Unti-unting tumayo ang bantay. Sa kabila ng mga sugat nito, sa kabila ng pagkapagod, tumayo ito at humarap sa lumalawak na kadiliman. Meron pang isang paraan. Nanlaki ang mga mata ng manghuhula. Parang ngayon lamang niya yun nalaman. Teka, parang imposible ito. Ngunit ngumiti ang bantay.
At sa unang pagkakataon ay nakita ni Japar ang tunay nitong muka. Hindi ito halimaw. Isa lamang itong dating tao. Isang taong napilitang magsakripisyo maraming siglo na ang nakalipas. Isang taong hindi naaalala ng kasaysayan. Ngunit patuloy na nagligtas ng napakaraming buhay. Kailangang magsara ang pinto magpakailanman. Muling yumanig ang kuweba. Mas malakas, mas marahas. At mula sa kadiliman ay nagsimulang lumitaw ang tunay na anyo ng sinaunang nilalang. Napakalaki, napakaraming mata, napakaraming bibig. Parang gawa sa mga bangungot ng buong sangkatauhan. At habang lumalabas ito ay tila nasisira ang mismong realidad sa paligid nito. Nagbabago ang mga pader, nababaluktot ang hangin, parang hindi ito dapat umiiral sa mundo. At dito, sumugod ang bantay. Sa huling pagkakataon, hindi bilang halimaw, kundi bilang tagapagtanggol. At nagbanggaan sila. Isang liwanag ang sumabog sa buong kuweba. Napapikit sina Japar, napahandusay sa sahig, at nang muli silang makakita, nakalutang na ang bantay sa ibabaw ng altar. Nakabuka ang mga bisig habang ang sinaunang nilalang ay pilit nitong hinihila pabalik sa kailaliman. Ngunit unti-unti na itong naglalaho, parang nauubos na kandila. Parang ibinibigay nito ang huling natitirang bahagi ng kanyang buhay. Nang masipat nila ang pangyayaring yon, alam niyang nasasaksihan niya ang katapusan ng isang sakripisyong tumagal ng maraming siglo. Maya-maya pa, tumingin sa kanya ang bantay at ngumiti. Maraming salamat. Yon ang huling binigkas nito. Pagkatapos ay sumiklab ang napakalaking bughaw na liwanag. Parang sumabog ang isang araw sa ilalim ng bundok. At sa loob ng liwanag na yon ay unti-unting naglaho ang bantay. Kasama ang sinaunang nilalang ay tuluyang gumuho ang altar. Bumagsak ang kristal, nagsara ang mga bitak at ang buong kuweba ay nagsimulang bumalik sa katahimikan. Pagkaraan ng ilang minuto, wala ng liwanag, wala ng anino, tanging katahimikan na lang. At sa gitna ng katahimikang yon ay nakahandusay si Isidro. Mabilis na nilapitan ni Japar ang kanyang ama. Mahina itong ngumiti. Muli na nitong kontrolado ang sarili. Ngunit halatang ubos na ubos ang lakas nito. Makalipas ang 3 araw, ay nakabalik si Japar sa kanilang bayan. Ilang araw lang ang kanilang naging pagkawala, pero tila bang nagbago na ang lahat. Sinubukan niyang mamuhay ng normal, ngunit ang mga pangyayari ay tumatak na sa kanyang isipan at kailanman, hinding-hindi niya makakalimutan ang tungkol sa nilalang na isinumpa sa kailaliman na tinatawag ngayon bilang isang itim na cherubim.